sa barakaray, whatever, sa barakaray, sa whatever, sa barakaray, 1 million. I want to win 1 million. Kaibigang Kadyo, monetize na. Sabi nga nila, love is sweeter the second time around. Sa iyong case, being monetized is so sweet the second time around. Sino ba si Kadyo sa buhay YouTube ko? Alam mo, si kaibigang Kadyo na ito ay nagsimula lang pumasok sa mga LS ko at mayat maya ay napapansin ko lagi siyang nandyan at nakikipagkwentuhan sa mga bisita doon, nakikipagkaibigan, nakikipagkulitan, nagbibigayan ng tip kung paano maging mas maayos yung YouTube channel natin. At sa kalaunan ay naging kaibigan, kakwentuhan, Facebook friend, at eventually gumawa nga kami ng group chat at itong group chat na ito ay sinama ang mga kaibigan at doon lumalim ang pagkakaibigan namin itong si Kadyo. Kahit na hindi pa kami nagkikita sa personal. Pumunta rin ako sa LS niya at kaya nakikita ko yung muka. At dumating nga yung panahon na monetize na siya at dumaan muna sa mga pagsubok, dumaan muna sa frustration, pero isa itong si Kadyo sa mga kakilala ko katulad ng marami na hindi sumuko at ipinagpatuloy pa rin. No? He overcome the hurdles at tinignan kung saan nagkulang ang kanyang channel at pinag-igi pa yon. Siyempre, hindi nawala ang kanyang suporta sa aming grupo, sa group chat namin at patuloy din ang grupo na sumuporta sa kanya. At ito na nga, monetized for the second time around, confirmed. At kaya ginagawa ko itong video na to para pasalamatan ang aking kaibigang Kadyo TV at the same time, i-congratulate sa kanyang success. Marami sa atin ang goal natin ma-monetize ang ating YouTube channel. Pero kapag na-monetize ka na, i-convert mo na yon na hindi na goal. Nagawa mo na accomplished milestone na siya. Eto na, papasok ka na sa susunod na yugto ng yung YouTube life, which is more exciting. At huwag mong asahan na walang frustrations dito. Meron din. And then eventually you will decide, no? Anong klaseng YouTuber ka ba? Marami. Pwede kang live streamer, vlogger, kung ano pa man, or all of the above. Pero kung alin man doon ang iyong piliin, kaibigang Kadyo TV, nandito pa rin kami na may mga kaibigan. At alam ko marami ka pang iba pang mga kaibigan sa YouTube world na tutulong sa'yo at marami ka pa rin matutulungan. Yun lang, kita-kita tayo. Maraming salamat. Suportahan pa rin tayo kahit na mga monetized channel na tayo na mas lalong kailangan natin ng suporta ngayon. Okay. Hey, what is up sa inyo mga kadis? It's your boy RJ, your fluffy tender here in Singapore. And for today's video, gusto ko lang batiin si Kadyo TV sa kanyang bagong milestone na na-reach monetized channel. Congratulations sa inyo dyan. Congratulations sa iyo Kadyo TV and tuloy-tuloy lang. Boom! Hello mga kapatid. Good morning, good afternoon, and good night. Let us congratulate and greet our friend Kadyo TV for his newly monetized channel. Congratulations and good luck to your journey. Congratulations, you are now monetized. Hello, paring Kadyo. Kumusta? Ang ginagawa mo dyan?
to congratulate you for being really nice. And we're happy for you. Pagpatuloy mo lang pare kasi nakaka-inspire yung palabas mo. Nakakatuwa. Nakakaloy din. Kapag galing tayo sa work, pagod tayo, papagmiti tayo sa tuwa. Ang galing mo pare. Idol na idol ka namin dito sa Singapore. Sikat ka na dito. Ayun, pagpatuloy mo lang. Na marami ka pang lagay na maganda ka din ang mga contents mo pare. Mabili, pangmasa. So ayun, pagpatuloy mo lang pare. Congratulations. Happy for you. Okay? Bye-bye, Kadyo TV. Hi! Ito po si Teacher Jen, J&V. Congratulations, Kadyo TV. At last, na-monetize na po kayo. Lahat po ng sakripisyo nyo at pagsisikap. At ayan, nakuha nyo na rin po ang monetization. So, congratulations. Continue the wit that you have in your channel, especially on learning the Waray words. At isa po ako sa natutuwa. Napapatawa niyo po doon. I'm glad to have known you as one of my acquaintances here in YT World. I am hoping for the best in your channel and more power to you, and God bless. My